So, what's up guys? Good morning. I just woke up. It's time check. It's 1 na ba? Time check. It's 1:02. And it's now 1:02. And today is day ano na? 20 plus, 24, 23. And for today's video, we will be cooking beef lasagna. Kakain muna tayo bago tayo magluto habang hinihintay din natin na ma-defrost ang ating beef. See you later. Bye! A few moments later. Unahin natin gawin ang ating beefy tomato sauce. Ilagay ang beef sa mainit na pan. Di na natin ito nilagyan ng kahit ano, water or oil, kasi magtutubig naman and magmamantika ang ating beef. Ang daming juice! Yan guys, yung juice or water na galing sa ating beef. Hindi ko alam kung juice ba siya ng beef or dahil na frozen siya kanina. Haluin ito para both sides ng beef is maluto. Yan, ang daming oil ng beef. Hayaan lang natin ma-drain ng water para lumambot na rin ang ating beef. Haluin natin ang haluin hanggang sa matuyo. Ayan, tuyo na. Pwede na natin ilagay ang ating garlic. Haluin nating mabuti para ma-distribute ang ating garlic at maglasa ang ating garlic sa beef. Pwede na nating ilagay ang ating white onions. And same process lang din guys. Haluin nating mabuti para maglasa rin yung ating onions sa beef. At dahil hindi natin napindot ang record button, after natin ilagay ang white onion, nilagay na natin ang ating mushroom. After ng mushroom, inilagay na rin natin ang tomato sauce. Sa tomato sauce guys, pwede kayong gumamit ng tomato sauce na original, Filipino style, sweet style, or Italian style. Depende sa gusto nyong lasa. Pwede rin kayong maglagay ng tomato paste. Yan, lagyan na natin ng asin. Dito, asin lang ang ginamit kong pampalasa. Nilagyan ko rin ito ng black pepper powder. Medyo dinamihan ko ang paglagay ng pepper powder para medyo konting-konting spiciness lang. Nilagyan ko rin ito ng dried oregano para pampabango lang siya guys. So, optional naman siya. At pag nilagay na natin lahat ng ating herbs, pwede na nating haluin. Walang kamatayang paghalo.
At para naman sa ating lasagna noodles, para lang tayong nagluluto ng spaghetti pasta, guys. Magpakulo lang tayo ng water, lagyan ng oil at konting asin. Pwede na, hintayin na lang natin lumambot ang ating noodles. Dahan-dahan pala guys sa paglalagay ng ating noodles sa pan. Kusa naman itong lulubog, so okay lang na kahit half lang muna yung naka-deep sa water. At pagluto na ang ating lasagna noodles, same process lang din ito guys ng spaghetti pasta. Kailangan din natin itong i-wash sa running water para mag-stop na ang cooking process at hindi natin ma-overcook ang ating noodles. Para naman sa ating bechamel sauce or white sauce, kailanganin natin ang butter and flour. Sa mainit na pan, i-melt natin ang butter. Pag melted ng butter, lagyan natin ng flour at haluin. Pag nahalo na natin ito, lagyan na natin ng milk. Pwede tayong gumamit ng evaporated milk. Pwede rin naman pure milk, skim milk, fresh milk, or kahit anong milk. Gawin pala ito guys sa low fire lang ha, para hindi masunog. Sa process na ito guys, naka 3 to 4 cans yata ako or packs ng evaporated milk hanggang sa maging ganito ang consistency niya. Pag okay na ang consistency niya, pwede na natin ilagay ang ating salt. Lagyan din natin ito ng black pepper powder. At haluing mabuti. Usually guys, hanggang doon na lang ang pagluto ng bechamel sauce. Pero since gusto natin ng cheesy and creamy na white sauce, lalagyan natin ito ng cheese. Maraming cheese. Ay! Nahulog pa. Lagyan din natin ng Italian spice. Pero optional lang naman to kung wala kayong Italian spice. It's all good. And ano pa nga ba? Haluin natin. Haluin natin ng haluin, ng haluin, ng haluin, ng haluin, ng haluin. Yay! Malapit na tayong matapos. Tama-tama, gutom na ako ulit eh. I-assemble na natin ang ating lasagna. Una, maglagay tayo ng ating beefy sauce. First layer ng ating noodles. Lagyan ulit natin ng ating beefy sauce. At isunod naman natin ang ating cheesy and creamy white sauce. Mukhang ang sarap. And ulitin lang natin ang ating layers.
At sa atin namang top layer, ganun lang din guys. Pero this time, lalagyan natin ng cheese. And guys, since this is non-traditional, gagamit tayo ng microwave oven. Sa microwave oven guys, mga 5 minutes, okay na. Pwede rin tayo mag-improvise convection oven. Gagamit lang tayo ng frying pan and stainless steel rack. Tapos, doon natin ipapatong ang ating lasagna at takpan. Ayan, luto na guys. So, kakain na muna ako. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe and click the bell button to get you updated. Bye!